Hello, good afternoon. Good afternoon. Tayo ay mag-almusal, tanghalian, hapunan. Ayan, isahan na lang. Kasi maya-maya meron na naman tayong trabaho. Alam ko ay isda. Pinaritong isda. Hindi yan sunog. Kala nyo lang sunog. Pinaksi ko yan, tsaka pinarito. Yan. Kasi wala akong manok, pero meron akong jerjer. Ayan. Siya na lang ipapartner ko sa isda na pinarito. Kain tayo, jerjer. Sausaw natin sa sausawan. Sarap. Ginawa kong sausawan. Pinya. Kain tayo. Ako nga pala ay nagsangag. Kumakain ba kayo ng damo? Hindi kumain ng mga Arabiano. Tapos, ito. Parang kinsay, pero hindi siya kinsay. Katong basa tayo ng kanin. Sinangag pala na may itlog. Ay, ayan. Ito yung aking jerjer. Tsaka yung coriander. Mga damo-damo. Ayan. Pakabusog tayo ngayon kasi may trabaho mamaya. Sasabak na naman tayo sa walang katapusan na trabaho. Hindi ko to alam dati kainin. Ayan. Lapit na maubos. Yun na lang. Ang likot ng camera. Ano ba yan? Maubos na. Last na. Wala na oh. Last na. Wala na. Ubos na. Finish. Ayan, kain naman tayo ng dessert. Naubos na natin yung ating hapunan, umagahan, tanghalian. Ano ba yun? Ayan, dessert naman tayo. May bawas na inunti-unti ko lang kasi.
Ito ay leche pudding. Leche pudding po ang tawag ko diyan. Sarap. Sarap. Hindi ko na maubos, oh. Sarap ubusin. Kaya na hanggang dito ang aking vlog. Thank you sa panonood. Sarap-sarap.